naman po na straight ay 7 days. So makikita po ninyo na yung blue line ngayon at saka yung 7-day doubling time ay nagtutugma na po. Nagkaroon na sila ng meeting. Ibig sabihin, nationally po, ang ating case doubling rate ay 7 days. At yung ating mga klasifikasyon po yan, kapag umabot po ng 7 days, yan po ay GCQ. Now, tignan naman po natin yung ating critical care utilization rate. No? Yung ating ICU beds, no? 34% lang po occupied nationally. No? Yung ating isolation beds, 37% lang pong occupied. Ang ating ward beds, 35% occupied. At yung ating mechanical ventilators ay 19% occupied. Ang ating total bed capacity po ngayon ay 13,108. Now, ito po ang mga datos naman sa Cebu City. No? Meron po tayong 3,546 na mga kaso dito po sa Cebu City. At yung huling pagpupulong nga po ng IATF, nagpagkasunduan, na bibigyan po talaga ng partikular na atensyon ang Cebu City. Ano pong mga gagawin natin para sa Cebu City? Well, ito po ang mga naaprubahan ng Sabado. No? Unang-una po, magkakaroon po ng evaluation ng NTF, no? Ng ground level response ng Cebu City LGUs for 1 week starting today, 22 June 2020. Maglalagay din po ang NTF ng Emergency Operations Center at magde-designate po tayo ng isang Visayas Deputy Implementer for Region 7 and the entire Visayas. Now, ang tanong po, bagamat ang ating 7-day, ang ating case doubling rate po ay 7 days, ang ating case utilization rate ay nasa 35%. Yung critical care utilization rate natin ay nasa 35%. At nakikita naman natin na yung mortality natin ay bumababa. Pero ang totoo po, syempre yung suma total ng mga nagkakasakit ay tumataas. Hindi naman po nakakapagtaka ito. Bakit po? No? Ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 ay hindi lang po sa Pilipinas. Ayon sa World Health Organization, at i-quote po sila, no? The world is in a new and dangerous phase. The pandemic is accelerating. More than 150,000 new cases of COVID-19 were reported to WHO last June 18, 2020, the most in a single day so far. Kaya nananawagan ako muli sa ngalan ng ating presidente sa ating mga kababayan, magsuot ng face mask or face shield, practice social distancing, maghugas ng mga kamay, gumamit ng mga disinfectant, manatili sa bahay at laging maging homeliners kung wala namang mahalagang gagawin sa labas ng bahay. Nandyan pa rin po ang virus at habang walang bakuna at gamot, huwag magkakampante po. May mga pumuna po sa ating strategiya ng IATF na ilagay ang buong Luzon sa ilalim ng Enhanced Community Quarantine o ECQ noong Marso. May nagsabi, it did more harm than good daw, lalo na raw sa larangan ekonomiya. Overkill daw ang IATF solution, tinawag pang militaristic. Takot daw po ang pinairal ng IATF. Isang pananaw lang po yan at ito ay aming nirerespeto. Ngunit may ibang pananaw naman po ang nagsasabing ito po ay nakabuti sa buong bansa. Mismong ang World Bank, ayon kay Secretary of Finance Carlos Dominguez, sa kanyang pagpupulong sa mga opisyal nito, ang nagsabing pinuri ng World Bank si Presidente Rodrigo Roa Duterte dahil 100,000 buhay ang nailigtas dahil sa decisiveness ng Pangulo. Kung hindi daw tayo nag-lockdown, nung tayo nag-lockdown, 100,000 na po dapat daw ang namatay. Let me state for the record that the economic team is always present and even developed the decision framework to decide on the balance of health and economy. There was a careful decision-making process that was undertaken to decide on the ECQ and GCQ movement. Totoo na maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil nagsara ang maraming negosyo. Nangyari po yan sa buong daigdig. Kaya nga po binigyan ng prioridad ng pamahalaan ang pagbibigay ng Social Amelioration Program ng DSWD, yung ayuda, no? Yung Small Business Wage Subsidy para sa small and medium enterprises, at saka yung COVID-19 Adjustment Measures Program ng DOLE at Finance Subsidy to Rice Farmers ng DA
at iba pang mga ayuda. Pangalawa, ayon po sa Singapore-based Toluna Black Box Index of Global Crisis Perceptions, na una ninyong narinig sa briefing na ito, ang index score ng Pilipinas sa COVID-19 response ay may mas mataas po ang ating grado kumpara sa Australia, Germany, USA, UK, Mexico, Italy, Thailand, Iran, France, and Japan. Siguro naman po, sangayon sa survey, hindi po nagkamali ang inyong IATF at ang ating Pangulo. Pangatlo, mahigit 8 sa 10 Pilipino or 84% ang nagsabi ang strict stay-at-home measures are worth it para maprotektahan ang mamamayan at makontrol ang pagkalat ng coronavirus. So naghusga na po ang taong bayan. Tama daw po ang ginawa nating lockout. Hindi tulad ng mga ibang bansa sa ating populasyon na 109 million, we have limited deaths of around 1,000. Karamihan ng mga Pilipino na mismo ang nagsabi sang-ayon sila sa lockdown na ipinatupad ng gobyerno. Again, let me put on record that conservatism is important at this point of pandemic because lives matter, and as the SW survey shows, people agree at staying at home. Hindi po takot ang ginamit. Siyensya po, mga datos na nagligtas ng libu-libong buhay. Our efforts are showing results. Sa ngayon, maraming bahagi ng Pilipinas ay nasa GCQ or sa mas relax na MGCQ. Sa tulong ng Kongreso, ang administrasyon ay nagtatrabaho na maipasa ang isang recovery program na magbibigay suporta sa mga SMEs at mga manggagawa. Kasama na rito ang Cash for Work program, emergency subsidy, wage subsidy, credit guarantee, low interest and subsidized loans, and loan guarantees. Tulad ng nabanggit ni Secretary Tugade, pumunta naman po tayo sa ibang usaping transportasyon. Gaya ng sinabi po ni Secretary Tugade, noong siya ay naging resource person natin dito sa ating press briefing, ngayong June 22 po, ngayong June 22, ipatutupad na po ang second phase ng Public Transportation Operation Services on the road sector. Kung inyong matatandaan, may sinusunod po tayong hierarchy of public transport modes, trains, buses, modern PUVs, UV Express, at traditional jeepneys. Pinayagan na po ng LTFRB na mag-operate simula ngayong araw ang 308 modern public utility jeepney units sa mga sumusunod na ruta na makikita niyo ngayon po sa ating infographics. Napakadami po, kaya pakitignan na lang. Now, madadagdagan pa po ito ng 19 na ruta sa Miyerkules at Biyernes. Samantala, inaasahan na balik operasyon na po ang UV Express ngayon buwan ayon sa DOTR. Hindi nga lang po ngayong araw na ito. Sa ngayon, meron na tayong 30 out of 31 new city bus routes at inaasahang malapit nang mabuksan ang rutang Cubao-Doroteo-Jose. Ang hierarchy of public transport will be observed. Una nating gagamitin ang mga modern PUVs, pagkatapos ang UV Express, pagkatapos ang traditional jeepney. Hihintayin ang full deployment ng modern PUVs bago ang UV Express. Once fully deployed at kulang pa rin ang supply, we will consider deploying traditional jeepneys. Pumunta naman po tayo sa napakainit na issue ng backriding. Uulitin ko pong sinabi ko noong Sabado. Pinag-aaralan ng IATF na payagan ng backriding ng private motorcycles subject to health and safety protocols. Kaya po walang angkas or iba pang taxi service kasi wala po silang prangkisa. Kinakailangan muna sila kumuha ng prangkisa sa Kongreso at natapos na po yung testing period o pilot study. Hindi na po pwede ang kinagawian. Tayo po ay patungo sa new normal. Makikita ninyo po sa infographic ang mga sample prototype. Yang unang prototype po yan. Yan po ay design ni Bohol Governor Arthur Yap. Let us call it the Arthur Yap Shield. Ang next po ay, wala na pala, hindi nyo na pinakita yung iba.
Sayang, akala ko papakita nyo lahat, no? Hindi po kasali rito yung mga motorcycle taxis, gaya na aking sinabi, sa kadahilanan na na-expire na po ang pilot study noong Abril. Isunumite naman po ng DOTR ang kanilang rekomendasyon sa mababang kapulungan. Hintayin na lang po natin ang magiging desisyon ng ating mga mambabatas. Tungkol naman po sa operasyon ng mga provincial buses, masusi pa pong pinag-aaralan ng LTFRB at ng IATF alinsunod sa guidelines na inilabas ng ITF COVID Shield. Kasama sa pinag-aaralan ay kung paano maipatutupad ang social distancing at contact tracing, pati na rin ang koordinasyon sa LGUs kung sakaling balik operasyon na ang mga provincial buses. Sa ngayon po, wala pang provincial buses. Mag-report naman po tayo ngayon tungkol dito sa second tranche ng Social Amelioration Programs, ayuda. Meron na po tayong 1.3 million na 4-piece beneficiaries. 1.3 million ng 4-piece beneficiaries with cash cards sa mga ECQ areas ang nakatanggap ng second tranche ng SAP ayon po sa DSWD. Nabigyan na rin po ang waitlisted beneficiaries sa Baguio City at Benguet. Nagkaroon naman ng payout sa La Union kahapon. Inaasahan po na karamihan po ng mga pag-transfer sa electronic means ng second tranche ng ayuda ay gagawin itong linggong ito. Dito po nagtatapos ang ating presentasyon at pumunta na po tayo sa mga tanong ng ating mga kasama dito sa Malacanang Press Corps. Unahin naman po natin si Joyce Balancio ng ABS-CBN. Yes, good afternoon, Secretary. Follow-up lang po dun sa sinabi po ninyo na yung case doubling rate natin ngayon, nationwide nasa 7 days from, I believe before, nabanggit nyo, 10 days lang po yun. And yung care utilization rate natin nasa 35%. Given these numbers, do we expect na mas luluwag pa po yung community quarantine natin after June 30, especially when you also said before, ang NCR nasa borderline tayo ng MGCQ. Bigger chances na ba na makagraduate na tayo sa MGCQ after June 30? Hindi ko pa po alam kasi hindi pa tapos ang datos, no? At marami pa naman pong aaraw ang lilipas pa, no, bago matapos ang buwan nito. Pero ang tinitingnan po talaga natin yung case doubling rate. Dapat yan 7 para po maging GCQ at least, no? At tinitingnan din natin yung critical care capacity, no? Hayaan niyo po, patuloy pong binabantayan natin ang datos, no? Pero ulitin ko lang po, siyensya at datos po ang magdedetermine kung tayo po ay pupunta sa MGCQ o babalik sa MECQ. On public transportation, Secretary, ang Ibon Foundation, meron po silang statement na expressing concern dito po sa paggamit ng modernized jeepneys. Ang sabi po nila ay open-air traditional jeeps are likely safer than air-conditioned modernized jeepneys kasi may possible exposure daw po ang mga pasahero sa airborne coronavirus infection. May mga pag-aaral daw po kasi na kapag enclosed spaces at yung mga small cough droplets, pwede daw magstay on air itong virus particles, especially kapag poorly ventilated ang isang lugar. Hindi ko po alam kung anong kwalifikasyon ng Ibon para magbigay ng ganitong conclusion, no? Pero ang ordinaryong mamamayan po, alam naman na pagharapan talaga ang upuan, talaga namang mas mataas yung tsansa na magkahawahan kaysa yung lahat ay nakaharap sa isang direksyon lamang. Pero gaya ng aking sinabi po sa ating briefing kanina, no, may hierarchy po tayo ng public transport at nasa baba po ang mga jeepneys. Kung kulang naman po ang supply ng bus, ng modern jeepney, ikukonsidera naman po natin ang paggamit ng mga jeepneys. At sa mga probinsya nga po, may mga ilang probinsya na gumagamit ng jeepneys kasi wala talagang mga bus sa mga lugar na yan. Apo, kumbaga na pag-aralan naman po na maigi na safe naman pong gamitin ng ating mga commuter itong modernized jeepneys despite yung mga ganitong napupunan ng ibang grupo. Opo, kasi nakaupo lang sila sa isang direksyon, no? Lahat nakaharap lamang at merong social distancing. Para rin po yung bus. Apo. Last na lang po for me, Secretary, kanina lang po sa Laging Handa public briefing, na-interview po si PhilHealth President Ricardo Morales and sabi po niya premature para po magkaroon ng meeting with President Rodrigo Duterte without
any solution at hand. He also denied na meron pong 154 billion na pondo na nawawala sa ahensya at wala daw pong sindikato sa loob ng PhilHealth na engage sa defrauding activities. What can you say about this, Secretary? Iwan na lang po natin yan at hayaan na natin ang taong bayan maghusga at bahala na po si Presidente dyan sa isyong yan. But will you still push through with the meeting with the President and the PhilHealth President Morales, Secretary? Well, ngayong alam kong ayaw na niya makipag-meeting, siguro yung mga gusto lang makipag-meeting sa loob ng PhilHealth ang makikipag-meeting kay Presidente. Thank you, Joyce. Yusek Roque. Thank you, sir. Good afternoon, Secretary Roque. Yung dalawa ang tanong ni Belia Carriazo, pero yung ikalawa niyang tanong na po ni Joyce Balanzo about yung possible MGCQ na sa gitna po ng pangamba ng ilan sa atin dahil sa mataas na datos. Ito po yung una niyang tanong, umabot na ang COVID cases sa bansa na more than 30,000 and with the current figures, hindi daw talaga malayo na ma-reach yung UP experts estimate na 40,000 COVID cases at the end of the month. Despite po sa alarming figures, wala ba daw pong balak ang government to rethink yung ginagawang pagre-relax sa mga restrictions? Well, gaya ng sinabi ko kanina, no? Yan po ay subject to evaluation on the basis of case doubling rate at saka yung kanilang critical care capacity. At maaga pa naman po, 21 pa lang ng buwan ngayon, tingin ko po sa mga darating na araw, kukunin ng datos at saka magbibigay po ng rekomendasyon ang IATF. Pero importante po na bagamat tumataas ang kaso, ang bantayan po natin yung kakayahan, magbigay ng lunas o ng medical care sa mga critical na magkakasakit at saka yung pagkalat ng sakit. Trish Terada of CNN Philippines, please. Trish. Okay, kung wala po muna si Trish, si Yusek Roque again. Okay, from Chris Jose ng Remate Online. Ngayon pong araw ang balik biyahe ng ilang piling public utility jeepneys. May 308 modern jeepneys po ang pinayagan ng LTFRB. Pero ang hiling po ni Vice President Leni Robredo sa pamahalaan ay wag daw pong i-phase out ang traditional jeepney sa gitna ng coronavirus pandemic. Ano po ang reaction ng palasyo dito? Gaya ng sinabi ko po kanina, may hierarchy po tayo, no? At titignan natin kung maging sapat ang mga bus, ang mga bagong jeepneys at saka yung mga express, no? UV express at kung kulang naman, po pwedeng gamitin pa rin ng mga jeepney. Antayin na lang po natin ang evaluation ng LTFRB. Pa rin daw po ng Malacanang sa usapin na ginamit di umano ng pamahalaan ang sitwasyon ng COVID-19 pandemic bilang oportunidad para daw po maipatupad ang controversial na Jeepney Modernization Program. Well, ang nangyari naman po talagang habang tayo nasa ECQ, wala po talaga tayong pampublikong transportasyon na pinayagan. No? At ngayong nagbubukas po tayo ng bahagya at ng ating ekonomiya, unti-unti naman po natin binabalik ang mga public transportation. No? Ang siguro naging desisyon dahil makakabuti ang Jeepney Modernization Program, ipatupad ngayon na tayo po ay bahagyang pinapayagan ang iba't ibang klaseng public transportation na bumiyahe muli. Trish Terada. Good afternoon po. Sir, today po yung ika-100 day na simula nung unang inimplementa po yung quarantine measure sa Metro Manila at ika-100 day naman po pagdating ng Wednesday sa Luzon-wide quarantine. So hindi lang po kami ng assessment. Ano po yung tingin ng gobyerno na naging magandang nangyari po? I think nabanggit nyo na po yung kanina sa opening statement nyo. Pero sir, at this point, we would also want to know saan po kaya yung points for improvement pa and bakit daw po hindi pa na-achieve natin yung goal na completely ma-flatten yung curve? Doon sa una mong tanong, sang-ayon nga doon sa obserbasyon ng mga taga-World Bank kay Secretary Dominguez, we probably saved 99,000 lives dahil mahigit kumulang 1,000 pa lang ang namamatay dito sa ating bayan. Ikumpara nyo po yan sa Estados Unidos, sa Spain, sa Italy, talagang makikita nyo naman po na napakadaming buhay ang nasalba dahil sa ating ECQ. No? Pangalawang tanong mo ay Trish, ano yung pangalawang tanong mo? Yes, sir. Yung points for improvement, ano pa yung nakikita po na
pwede natin gawin, especially hanggang ngayon po, bakit daw po hindi pa naka-flatten yung curve? Well, sa totoo lang po, no, nagagalak din tayo na bumababa yung mga namamatay. Ibig sabihin, dumadami yung mga gumagaling. So parang naging mas mahusay tayo sa pag-aalaga ng mga nagkakasakit na ng COVID-19. Siyempre, ang gusto nating makita, zero transmission. Pero malayo pa po tayo doon dahil napakadaming ang kaso na nare-report every day. So ang ating pakiusap, dahil wala naman po talagang gamot dyan, wala pang bakuna, manatiling malusog, manatiling malinis, social distancing, pagsuot po ng mga masks. Sir, saan po kaya nagkakaroon ng problema kung bakit hindi pa po natin naaabot yung pag-flatten ng curve after about 90 days? And kumbaga sa pagsunod po ba to or sa implementation, where does the IATF see the problem lying po? Well, maraming mga dahilan yan, no? Pero isa na dapat talaga nating aminin ay yung population density, no? So maraming lugar sa atin na talaga napakahirap mag-social distancing dahil kulang talagang espasyo, no? Kung titignan nyo yung mga bansa na zero transmission yan, New Zealand, kakaunti lang populasyon nila, malaki ang kanilang lupa, no? Hindi po ganyan ang kaso ng Pilipinas. Pero, ganun pa man, haharapin po natin ang paghamon at alam ko naman mga Pilipino, pag nahamon, talaga namang gagawin nila ang lahat ng magagawa nila, lalong-lalo na kung ang nakasalalay dito ay buhay nila at ng kanilang mga mahal sa buhay. Kaya po natin to. Secretary, on the 25th, mag-expire na po yung Bayanihan Hilas 1 Act. I understand, tama po ba, magpapatawag pa po ba or hindi na po magpapatawag ng special session for either extension or para po doon naman sa bagong batas po? Well, gaya ng nasabi ko na po sa mga nauna nating press briefing, nakikipag-ugnayan po ang ating Department of Finance at ang economic team natin sa parehong kapulungan ng Kongreso para po plantsahin yung isang stimulus package at saka yung renewal ng emergency powers. Pag naman po na-plantsa yan, wala naman pong problema ang pagtawag ng special session, lalong-lalo na po pwedeng maging virtual sessions of Congress naman po yan. Secretary, very short lang po, one last. So, bali po sir, after June 25, magkakaroon pa po ba ng final report si President sa Monday or yung ngayong Monday na po yung magiging huling report ng Pangulo to the Congress? Magkakaroon pa po ng final report after the 25th. Thank you, Trish. Thank you po. Yusek Roque. Thank you, Secretary. Opo, tanong mula kay Same Denilla ng Business Mirror, pero natanong na po ni Trish yung tungkol sa apela dun sa Bayanihan Tuhlil as one law na possible extension. Ito po yung follow-up naman niya sa inyo, Secretary, kung may schedule na daw po yung meeting ni President, yung possible meeting. Ni Presidente, mamaya po, siya po ay maghahanda ng kanyang talumpati sa taong bayan natin at may ilang mga miyembro po ng gabinete at ang IATF ang mapapasama rito. Pero itong linggo po ay 36 ASEAN Summit, no? So ito po ay talagang a big event for all the countries of ASEAN at magaganap po itong linggong ito. So busy po si Presidente sa ASEAN Summit itong linggong ito at meron pa po siyang schedule na bibigyan niyang pugay yung mga nagbuwis ng buhay sa laban sa mga terorista sa Mindanao po. So, Secretary, wala pa pong schedule daw ng meeting ni President Duterte with PhilHealth officials? Wala pa po, wala pa. At mumungkahi ko lang naman po yan. Dahil ngayong ayaw naman ni President Morales makipagpulong, siguro ayaw na rin ni Presidente, no? Huling tanong ni Sam, may authorization na po kayang inilabas si President Duterte for PITC to import rice? Sinigurado ko po, wala pa pong authorization. Thank you, Yusek. Si Maricel Halili ng TV5, please. Hi sir, magandang hapon po. Sir, about po dun sa Balik Probinsya and Hatid Tulong program. So far sir, do you see any lapses on the part of the government agencies implementing these programs considering na yung mga local officials po sa Eastern Visayas expressed concern because of yung mga cases ng COVID dun sa area nila na allegedly nanggaling daw po doon sa mga programa na yon. I understand that the government is planning to review the program, but what will happen to these programs habang ongoing po yung review? I know that Balik Probinsya is now suspended, but how about the Hatid Tulong?
Okay, tatlo kasi po yan eh. Hatid probinsya ng mga OFW, hatid tulong para sa mga stranded individuals, at balik probinsya na programa po ng gobyerno na sinimulan po ni Senator Bongo. Siguro po wala namang lapses. Ang meron po tayo, kakulangan ng testing kits. No? Napakadami po kasi mga OFWs na umuwi. Sang-ayon sa huling ulat po ni Secretary Bello, mahigit kumulang 54,000 na mula nung Mayo ang mga nakauwing mga OFWs. Naubos po o talagang sila po ang gumagamit ng mga testing kits natin na PCR. At hindi naman tayo pumapayag na rapid test kits lamang. No? So, pero itong mga darating na panahon nga po, sabi ni Secretary Galvez, dumating na yung binili natin na kung hindi ako nagkakamali, 8 million no, na testing kits no, o parating pa lamang. At pag dumating neto, mabibigyan na po natin ng lahat ng uuwi sa kanilang mga probinsya ng PCR tests. Pero tingin ko naman po hindi lapse yan. Kung hindi, talagang napakadami lang po talaga ng mga umuuwing mga OFWs dahil hindi naman natin inaasahan na napakarami talagang mawawalan din ng trabaho sa abroad. So ibig sabihin po sir, kumbaga magkakaroon tayo ng bagong protocol na lahat ng mga magiging part ng programs na to mag-undergo ng RT-PCR test. Opo, yan ang ating gustong mangyari. Dahil nga po sa kakulangan, yung mga stranded individuals, pinakuha lang ng mga health certificates at pagdating dun sa lugar na uuwian nila, kung mayroong PCR tests, capability, ipi-PCR sila at kung wala naman, 14-day quarantine. Wala naman po masama dun sa 14-day quarantine dahil kapag ikaw ay meron talagang sakit, basta ikaw mag-quarantine, gagaling ka naman po kung hindi naman seryoso yan at hindi ka na makakahawa matapos po yung 14-day quarantine. So siguro nagpapanik lang yung ilang mga LGUs natin kasi dati wala silang COVID case pero wala naman pong problema. Miski magkaroon kayo ng COVID case, i-quarantine nyo lang po at i-isolate at gamutin. Hindi naman po problema yan. Sir, yun pong mga OFWs na nakasama po dun sa mga death sa Saudi Arabia. I understand 50 of them died because of COVID and wala na raw pong plano yung government na ibalik dito. So ipapalibing na sa Saudi. But what's the plan of the government pagdating po doon sa pamilya noong 50 OFWs? Siyempre po kung ano yung dapat maibigay sa kanila, yung mga OWA benefits, sisiguran po natin na makukuha nung 50 ililibing na po sa Saudi Arabia. Alam niyo po, iba talaga ang protocol sa Saudi Arabia dahil ibang pananampalataya nila. No? Dito sa Pilipinas, diretso po tayo sa cremation no? Kapag COVID. Wala pong cremation ata sa mga Muslim na mga bansa, kaya kinakailangan ilibing. Pero yung mga iba po na po pwedeng maiuwi, magcha-charter po ang gobyerno ng 3 eroplano para maiuwi yung 200 plus na mga labi ng ating mga kababayan. Sir, panghuli na lang po, when do we expect po na maibabalik yung mga natitira po na labi? And ano po yung naging reason bakit po naipon yung ganun kadami sa Saudi? Well, pinakamarami po talaga mga Pilipino nagtatrabaho sa Saudi Arabia. So talagang marami po talaga sila dyan at yung 200 siguro kaya marami yan dahil that's the biggest destination of our OFWs. No? Now, hindi naman po naantala. Kaya lang dahil sa pananampalataya po ng mga Muslim, kinakailangan ilibing kaagad. Kaya 72 hours lang ang binigay sa atin. No? I understand that meron pong usapin na nagaganap din sa panig ni Secretary Locsin at niyang counterpart kung po pwede pa tayo mabigyan ng konting panahon kasi hindi naman ganun kabilis yung pag-charter ng mga eroplano. Pero gagawin po natin yan sa lalong mabilis na panahon. Maraming salamat. Thank you, sir. Thank you. Balik tayo kay Yusek Roque. From Rose Novenario of Hataw, ano daw po ang pahayag ng palasyo kaugnay sa reaksyon ng netizens sa paninisi ni DILG Secretary Anyo sa mga mamamayan sa pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa? Well, paulit-ulit naman po natin sinasabi, habang walang bakuna, habang walang gamot, nasa kamay po natin ang ating kaligtasan dito sa COVID. Kinakailangan sumunod po tayo sa mga health protocols, otherwise talaga pong dadami ang COVID sa ating bayan. So nakikiusap lang po para po sa ating kalusugan, social distancing, manatili sa bahay, good hygiene. Tanong pa rin po mula kay Rose ng Hataw, ayon sa netizen, mahigit 3 buwan na ang nakalipas at sa kabila daw po ng bilyones na pondo, bakit walang konkreto at detalyadong aksyon ang pamahalaan? Anila, na-realize na po ba ng palasyo na ang problema ay public health, kaya ang solusyon ay public health at hindi military? Wala po tayong military solution na ginagawa.
Ginagamit lang po natin yung kakayahan at saka karanasan ng ating mga military officials para po iparating nga yung public health solution sa lalong mabilis sa panahon sa ating mga kababayan. Tingin ko kung walang ginagawa ang gobyerno, hundreds of thousands na po ang namatay gaya sa ibang bansa. Tignan niyo po ang kaso ng Brazil. Hindi po sila naniwala na kinakailangan ng social distancing. Number 2 na po sila sa daigdig. Tignan niyo po ang nangyari sa Amerika. Hundreds and thousands na po ang namatay dahil maraming mga states sa kanila hindi na naniwala sa social distancing. At syempre, ilang mga bansa gaya ng Inglaterra, medyo late na po sila nag-lockdown. So hundreds of napakadami rin po ng mga namamatay. So ang solution po natin is a public health solution. Ano po yung public health solution? Social distancing, being homeliners, pagiging malusog, at proper hygiene. Joseph Morong? Hi sir, good afternoon. Sir, doon muna sir kay Secretary Duque, si Senator Gordon said that many are after his position because maraming pera daw sa DOH. Would you agree to that statement? Hindi ko po alam at wala po kong nalalaman na kahit sinong nagnanasa maging Secretary of Health ngayon. Sir, sa ATB, where's the President at with regard to the anti-terror bill? Or would you just allow or would you just wait for this bill to lapse into law? 30 days naman po yan at matagal pa yung 30 days na yan. Hayaan muna natin pag-aralan mabuti ng lahat ng mga opisina dito po sa Malacanang. Sir, may comments si Justice Carpio, sir, na some of the provisions are unconstitutional din sa ATB, particularly yung warrantless detention na sabi niya is just allowed under martial law. Your comment, please. Well, alam niyo po, even without martial law, meron po talagang 36 hours na po pwedeng mag-apprehend ng kapulisan without charging a person in court. So hindi po totoo na on the basis of pre-trial detention, yan po ay magiging unconstitutional. At gaya po ng inexplain ng author ng batas nito, yung mga ibang bansa po, pwedeng ang indefinite detention na pre-trial. Yung ating mga karatig bansa, isang buwan, 90 days, no? Pero sa kanyang palagay, sabi ni Senator Lacson, sapat-sapat na yung 14 days na extendable. No? So sa akin po, wala naman pong batas na nagbabawal sa pre-detention. Kasi ang pre-detention po talaga, yan ay para wag maka-eskapo ang posibleng terorista. So hindi po yan sa tingin ko paglabag doon sa constitutional provision na tanging uwis pa lang ang po pwedeng mag-issue ng warrant of arrest dahil hindi naman po binago yung rule na yan. After pre-trial detention, kinakailangan po sampahan ng kaso at tanging hukuman pa rin ang po pwedeng mag-issue ng warrant of arrest. Sir, dun po sa mga loans natin, is it correct na we have racked up 919.4 billion in loans to respond to the COVID pandemic? And if we have that kind of figure, how do we expect to pay this? Hindi ko po sigurado kung ano yung figure na eksakto. Siguro bukas po sasabihin ko sa inyo. No? Pero ang i-explain ko lang po, marami po talaga tayong pinirmahan na mga utang dahil sinimantala po ng Secretary Dominguez na maganda ang ating credit rating kasi pag maganda ang credit rating mo, hindi lang mas marami magpapautang kundi mas mababa ang interest rate. Pero sa lahat po ng mga pinirmahan nating utang, hindi rin po ako sigurado kung magkano na yung na-take out natin. Kasi parang utang din po yan ng ordinaryong mamamayan. Pwedeng may approve loan ka, pero hindi pa natin tinitake out. Habang hindi ka nagtitake out, wala pa pong interest. So lilinawin ko po yan. Kung po pwede, bukas po, iuulat natin yan, Joseph. Remind me tomorrow. Okay, just one last question. Sir, I raised it on Saturday. No? May mga kababayan tayo sa Kuwait in particular, and then maybe some other places na hindi makabalik sa bansa because we are regulating the inbound flights because of COVID concerns. No? I guess the question is, so you talk to them, paano ba sila, kailan ba sila dapat magplano to go back to the Philippines? Ano yung, kailan yung makakauwi ba talaga sila given the concerns that we have here? Wala pong Pilipino na nagnanais makauwi na hindi makakauwi. Yan po ay karapatan ng bawat Pilipino. Kaya nga po ang sabi ng ating Pangulo sa ating mga LGU, dahil may ganitong karapatan, hayaan naman silang umuwi sa kanilang mga probinsya. May problema lang po sa maraming mga bansa dahil hanggang ngayon po, complete lockdown pa rin sila.
In fact, sa case po ng Pilipinas, no, ang mga Pilipino hindi rin po pwedeng bumiyahe palabas. Pero lahat po ng papasok sa Pilipinas, pwede naman pong umuwi at ginagasusan pa nga po natin sila para sa kanilang PCR testing at sa kanilang quarantine sa hotel. Thank you, Sir, Joe. Oo. Yung regulation, paano yan? Kailan tayo magre-relax to allow more flights to come in? I guess that's the question. Sinisimulan na pong pag-usapan yan sa IATF kasi may mga request na coming from embassies na payagan yung mga foreign employees ng mga flagship projects. No? So, pinag-aaralan na po yan. Linabas na yan ni Secretary Maynard ng DOJ nung Biyernes dahil may isang embahadang nag-request na at magkakaroon po ng pag-uulat. Ngayong araw na ito, ang Bureau of Customs at saka ang DOJ kung ilan yung posibleng mga visa holders na foreigners na related sa mga flagship projects, yung mga work-related visas at saka yung mga permanent residents, kaya po ng retirees at saka special investors. So mamaya pong hapon sa pagpapatuloy ng meeting ng IATF, magpipresenta po sila ng datos at para magkaroon po ng desisyon kung bubuksan pa nga natin ang ating bayan sa mga dayuhan. Alright, sir, Thank you, for that. Joseph. Yusek Secretary, tanong ni Francis Wake Field ng Daily Tribune. Yung una niyang tanong ay nasagot niyo na po tungkol sa schedule ng Pangulo this week. Ang second niyang tanong, follow-up po dun sa pampublikong sasakyan. Kailan daw po papayagan makabiyahe ang mga jeepneys? Tanong daw po yan ng mga commuters. Well, gaya ng sinabi ko po, sila yung nasa baba ng hierarchy. Kinakailangan muna nating masiguro na hindi sapat ang mga bus, ang mga modern jeepneys at ang mga ano pa tawag doon? Mga UV Express. At kapag hindi naman po sapat yan, kasama na dyan ang mga taxi at saka yung mga TNVS, baka po pwede naman silang payagan. Dahil syempre po, ang basihan ng desisyon ng ating gobyerno ay yung mananakay kung meron talaga silang masasakyan. Tanong po ni Arian Meres ng ABS-CBN, has the President seen the anti-terror bill? What is his comment and when will he sign it? Hindi ko po alam kung talagang nabasa na niya na buong buo, no? Kasi inaantay po natin yung mga inputs, no? Ang alam ko po, nagsubmit ng inputs ang DOJ. Mamaya po siguro tatanungin ko si Deputy Executive Secretary for Legal Affairs, no? Kung naisumitin na rin niya yung kanyang memorandum. Si Secretary Sal Panelo nakapag-submit na po ng kanyang memorandum, no? So, tingin ko po, by now, by this week, maipipresenta na ang bill itself at ang mga rekomendasyon ng ibang ahensya kay Presidente. Ang second pong tanong ni Arian, have you talked to General Morales? Hindi po. Well, dati po. In fact, just for the information of the public, nung bago po siya, binigyan pa namin siya ng briefing. Ginawa pa po namin yan sa isang sports club sa Makati. At matapos po yung meeting na yon, marami pong pagtatawag dahil binigay namin sa kanya yung datos sa tingin namin kung ano yung mga dapat reviewin. Tapos po yung kinailangan na ng dokumento ng para dun sa dialysis scam na pumayag na po si Prosecutor General na tayo na mag-draft ng complaint affidavit. Kinuusap ko rin sila. At yun po yung sinabi niya na hindi po pwedeng ibigay dahil sa internet privacy. No? Pero sa ngayon po, well, ang huling pag-uusap po namin ay yung tungkol doon sa increased premiums po ng mga OFWs. Kung saan napagkasunduan po, nasang-ayon din po ang sa instruction ng Presidente, gawing voluntaryo yung pagbabayad. Pero lately po, hindi. Last question po ni Arian, has the IATF approved the guidelines set by the Philippine Sports Commission for golf clubs? Well, ang inaantay po natin ay yung guidelines para sa kabubuan po ng mga golf clubs. No? Ang pinapayagan pa lang ay ang golf. Tapos kung kayo ay nasa MGCQ, bahagya yung restaurant up to 30%. No? At yung ilang mga non-contact sports na nasa sa sports club po pwede na. Pero yung kabuuang polisiya, wala pa po. Okay, kay Melo Acuña naman tayo. Magandang araw po, Secretary. Magandang araw. Yes, Hope you had a wonderful Father's Day. I had. Inyo po bang i-require dun sa mga makabagong jeep na gumamit ng high efficiency particulate arrestance filters?
ito po yung nag-aalis ng mga virus at bacteria na ginagamit sa eroplano. Yaman din lamang at ito ang ginagamit ngayon ng ating land transport. Ano pong tawag doon? HEPA filters. Ito po yung high efficiency particulate arrestance filters. Well, kung meron po sanang pondo, napakaganda niyan, no? Pero hindi ko po alam kung isa na yan sa mga nakonsidera. Basta ang importante po, social distancing, yung paglalagay ng mga plastic to ensure social distancing, yung pagkuha ng temperature, at yung pag-accomplish po ng personal information para po for contact tracing, no? Contact tracing. Yeah. So, Opo. hindi ko po alam kung gagamitin talaga sa mga jeepney yan, no? At saka sa mga modern jeepney at saka sa mga bus. Pero kung may pondo, bakit hindi? No? Pero tatanungin ko po ang DOTR. Opo, salamat po. Sa pagkakaroon po ng physical distancing sa mga tren at pagkakaroon ng bus to augment the services of our trains, hindi po kaya apektado yung viability ng operasyon ng tren? Hindi po kaya malugi ang pamahalaan sa pagpapatakbo ng mga ito? Wala po tayong choice. Malugit hindi. Kung walang sasakyan, kinakailangan i-operate, pero hindi naman po pwedeng i-operate sa isang pamamaraan na ikamamatay ng taong bayan. Again, we have Opo. chosen health over finance, no, or economics. Opo. Salamat po. Isang tanong na lang. May agenda na po ba si Pangulong Duterte para sa ASEAN sa Biyernes? Madami pong pag-uusapan. In fact, madaming pagpupulong. And nandun po ako. Hindi ko alam kung natutuwa ako o hindi. Pero babasahin ko lang po sa inyo ang ilan sa mga schedule sa Friday. Meron pong opening ceremony ng 36th ASEAN Summit. Meron pong ASEAN Leaders Special Session on Women's Empowerment. Merong ASEAN Leaders Interface with representatives of ASEAN Interparliamentary Assembly. Merong ASEAN Leaders Interface with representatives of ASEAN Youth. ASEAN Leaders Interface with representatives of ASEAN Business Advisory Council. Tapos po magkakaroon po ng press conference ang chair ng 36th ASEAN Summit. It will take the whole day po of Friday. So it's a full schedule po for the President on Friday. Mag-uulat po kaya si Pangulong Duterte tungkol sa kanyang performance as chair sa ASEAN-China Dialogue? Well, siguro po kabahagi po nung mga binasa kong mga schedule. Pero wala pong special session para sa pag-uulat on his chairmanship of China-related matters. No? Siguro po papasok po yan doon sa meeting mismo ng mga heads of state of ASEAN. Salamat po, Secretary. Thank you. Thank you. Thank you po. Balik po tayo kay Yusek Roque. From Secretary from Reyna Tolentino ng Manila Times, is there a chance for Sub 3 for those most affected and those who have been laid off? Kung hindi po SAP, marami po talaga tayong binubuong packages, no, na kinakailangan din natin ng suporta ng Kongreso. No? Ito po yung stimulus package. No? At ang pagkakaintindi ko po kay Secretary Dominguez, minimum po dyan ay yung mga cash payouts, no, yung mga work for cash, no, na kinakailangan talaga nating ibigay dahil marami talagang nawalan po ng trabaho. Huwag po kayong mag-alala, yan po ang priority. Ang second question niya, Dole has said that more workers will lose their jobs. Ano daw pong assistance can government give to the unemployed? Well, sinabi ko na po yan. Meron po tayong mga existing programs na ng DOLE, yung TUPAD, yung Cash for Work. Meron pa tayong mga COVID-related responses ng DOLE. At dadamihan pa po natin yan mga Cash for Work, yung mga loan guarantees, mga pautang. Ngayon po may mga pautang na ang DTI, ang Department of Agriculture, at ang OWA po. Meron ding livelihood package po ang OWA din para dun sa mga nawalan ng trabaho ng mga OFWs. No? At saka, okay. Next question po. Mula naman kay Joy Montemayor ng Malaya, any comment daw po or reaction on the pronouncement of Senator Gordon that the complaints and criticism against Department of Health Secretary Duque and PhilHealth at this time could mean that someone daw po is or are aspiring for the key positions in these agencies? Well, gaya ng sinabi ko po, wala naman akong nalalaman na
nag-aspire to be Secretary of Health ngayong panahon nito dahil ito po yung pinakamahirap na trabaho sa panahon ng COVID. So parang kahit gano'n kang ambisyoso, napakahirap namang ambisyonan yung ganyang kahirap na trabaho. No? At pagdating naman po sa PhilHealth, well, sinasabi po ni General Morales, interested daw po ako. Demotion po yan, I'm not interested. From Ace Romero, bakit po di umuusad yung pamahagi na ikalawang tranche ng SAP2? Nananatili pong 1.3 million yung nabigyan ng ayuda, pareho nung nakaraang linggo. Well, inaayos lang po yung issue ng duplication of beneficiaries. No? Yan po ang nagpapatagal, pero gaya ng sinabi namin noon pa, dahil automated po ang paglipat ngayon ng mga pondo, it will take only 2 days. So pag matapos na po itong proseso na tinatawag nilang deduplication, mapapabilis na po ang proseso. Ang tanong naman ni Randy Caniego ng Dabig C-News Radio, bakit nauna pa pong nakapasada ang modern jeep kaysa sa mga old jeep sa Manila? Makakabalik pa kaya sila ngayong binigay na ang ruta sa mga modern jeep? Paraan po ba ito upang ma-phase out na daw po ang jeep? Sasabihin ko po uli, no? Ang number 1 prioridad ng gobyerno, yung mananakay. Kung kulang po ang mga pampublikong sasakyan pursuant to the hierarchy na bus, modern PUVs, papayagan naman po ang jeepneys at UV Express at pati ang tricycle, no? Kung kulang po ang ating mga bus at mga modern PUVs. Huwag po kayong mag-alala, yung convenience ng mananakay po ang primary consideration ng ating LTFRB. Secretary, may pahabol pong tanong si Jonah Villaviray. Na-mention nyo daw po that IATF will talk about allowing foreigners who are working for flagship projects to enter the country. What flagship project is that, and or which embassy made that request? Siguro hindi ko naman muna po sasabihin which embassy, no? Pero marami po kasi talagang nagre-request at marami talagang mga foreign nationals na mga contractors ang related po sa mga flagship projects natin. Yung mga malakihang mga proyekto po, lalong-lalo na yung mga foreign ang kanilang mga contractors. Pero hindi po pwede kasi magkaroon ng desisyon para sa isang nationality lamang dahil meron tayong equal protection clause, no? So kung gagawa po ng pulisiya, bagamat isang embahadang nag-request, kinakailangan equally applicable po yon sa lahat ng mga dayuhan sa ating bayan. Opo. Secretary, pahabol po ni Ace Romero, kung sapat na po yung transport, ibig sabihin po ba hindi na makakabiyahe ang traditional jeepneys? Tingin ko po, no, kung sapat, no, pero ina-assess nga po ng LTFRB kung magiging sapat kung aalisin ang mga traditional jeepneys. Ayan, Secretary, yan na po yung ating mga nakuhang tanong sa ating mga kasamahan sa media ngayong araw na ito. Meron pang second question, no? 52. Joseph, baka meron kang additional questions. It's only 12:52. Kaya ko pang tiisin ang gutom ko. Hi, sir. Meron ka pang extra question? Very good, sir. Sir, clarification doon sa angkas. These are two things, no? Two populations yan. Isang angkas, yung ride-hailing service, and then yung mga nag-aangkas ng mga ordinaryo nating mga kababayan. Tama ba yung ang narinig ko kanina na yung pinag-aaralan ay yung backriding of private individuals? But as far as the ride-hailing service is concerned, angkas, yun yung medyo out of the question because they need a franchise. Tama, sir? Tama po yan. No? Hindi po, well, unfortunately, angkas is a ride service, no? Ride-sharing service. So ang ginagamit ko na ngayon, backriding para hindi ma-confuse. Talagang private backriding lang po ang kinukonsidera, pero hindi po tayo babalik dun sa nakaugalian natin. Kinakailangan po merong mga safety at saka hygienic contraptions at innovations na gagamitin. Hindi po pwedeng as is where is na nakikibackriding lang. Gaya nitong dinesign ni Governor Yap, the Yap contraption, no? Tapos mayroon pa pong iba yan eh. Sana pinakita natin yung proposal na angkas, bagamat hindi na nga po pwedeng angkas dahil wala silang prangkisa. Kasi meron pang dalawang proposal dyan. Wala ka bang picture dyan? Meron kasi yung sa angkas din na proposal nila, bagamat hindi pa sila po pwedeng ma-allow dahil wala nga silang prangkisa. Gayun pa man, no, alam ko na yung chairman po ng House Committee on Transportation ay nagsasabi na isasangguni daw niya sa DOTR na habang nakabinbin ito sa Kongreso, baka daw payagan ng provisional, no? Pero
Yan po ang suhestyon ng ni Kong Edgar Sarmiento ng chairman ng House Committee on Transportation. Pero sa ngayon po talaga, ang Estado ay hindi po pwede dahil walang prangkisa. Okay, Joyce so Balan, yung yes, natin yung mga mag-aasawa. Sir, last na lang, and then kasi si Joyce Go is ahead. also online. Kasi may oras pa naman tayo. Yes, so yung provincial buses, I speak because Ayun, I'm a provincial. wait. Can we show first? Joseph, ito yung mga backriding contraptions na sinasabi pa natin. Ito yung proposal na angkas, bagamat hindi na nga muna sila allowed. Pero ito kasi less dangerous. Kasi yung RTAP, sabi nung isang miyembro ng IATF, baka merong drag. Alam mo yon, yung parang umaandar ka, kontra hangin. So, safety. So ito, mukhang mas practical ito. Ito, parang ito yung magugustuhan ni Presidente kasi ayaw niyang nakahakap yung mga babae sa angkas riders. Meron lang strap na nakasuot doon sa driver at saka merong divider. So parang itong mga ganitong mga bagay-bagay ang dapat gamitin, hindi na po pwede na basta magbabakride lang. Yes, sir, bibilhin o pwedeng yung mga tao na lang yung gumawa? Tignan po natin, wala pang ang disenyo na pag-aagrihan. Kaya nga po, ang technical working group ng IATF ay magkakaroon muna ng final guidelines bago po ma-implement yung backriding. Okay? So last, sa provincial bus, paano? Parang walang kinabukasan? Alam mo kasi nakasalalay din po yan doon sa estado ng quarantine na applicable sa mga area. Kasi syempre, pag inalaw mo ng provincial buses, magkakaroon talaga ng cross-border movements na. I could see na siguro kung papayagan yan, it will be doon sa mga lugar muna na mabababa ang kaso, yung MGCQ area. Pero hindi pa po pwede siguro yung mga GCQ to MGCQ kasi maraming quarantine restrictions na i-impose pa rin. Sir, thank you Thank for you, that. Joseph. Si Joyce naman. Huling hirit kay Yes, sir. Joyce. Yes, sir. Pahabol lang din po. Opo, any updates, sir, dun sa fund source for transistor radios? Kasi last week nabanggit nga po ni Pangulong Duterte na at the end of last week ay maghahanap siya ng fund source for this. Well, wala pa po akong bagong developments pero hindi po problema yan dahil allowed naman po talaga ang realignment of funds within the executive branch of government. Okay? Okay. And sir, one last na lang din po. A month before opening of classes, si Vice President Robredo uma-appeal or nagre-recommend na baka pwede i-move pa daw itong August 24 kasi as per Department of Education, hindi pa daw po ready ang lahat to implement itong blended learning. Well, as far as the actual date of classes, may batas po yan. We have to comply with the law, which is the last week of August. Unless Congress will pass a law, providing that we could open on a later date. Okay, Yes, last sir. question Thank you Thank you, Joyce. Si last question from Yusek Roque. Secretary, from Vance Fernandez ng Police Files DZRJ, may nahuli na naman po nagsasabong sa Cebu in which involved daw po ang pulis na kasama nagsasabong. Sila dapat ang sumusunod sa batas. Sa palagay niyo po, dapat na bang bigyan ng mas mabigat na parusa para hindi maulit ang mga ganitong pangyayari? Alam niyo, kilala ko po si Secretary Anyo. Sibak na naman po yan. Kung yan, pulis na yan ay active duty. Asahan niyo po yan. Asahan niyo po yan na gaya ng sikat ng araw sa umaga, sisibakin po yan ni Secretary Anyo. Okay? So, yung bago po matapos ang briefing, kinukwento ko lang po sa ating mga televiewers na galing po sa Simbahang Katoliko. Meron pong patron laban sa pandemya. Kaapelido ko po si San Roque o si Saint Roche. Lahat po ng mga lugar na kanyang binisita na may pandemya tulad ng Italia at Alemanya ay himalang napapagaling ang mga tao. Liban po siguro sa pagtutulungan, pagdasal po natin ang ating bansa at ang buong mundo, anuman ang ating relihiyon na malampasan natin ang COVID-19. Iiwan ko sa inyo ang isang panalangin mula sa mga awit 103, purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko, at lahat ng nasa loob ko ay magpupuri sa kanyang banal na pangalan. Sa ngalan po ng inyong Presidente Rodrigo Roa Duterte, ito po inyong Spokes Harry Roque, nagpapaalala, mag-ingat po tayong lahat sa COVID
wala pang bakuna, keep safe. Magandang hapon po sa inyong lahat. Para po sa mga lugar kung saan pinapatupad ang GCQ o General Community Quarantine, ito po ang mga dapat nating malaman para sa ating kaligtasan. Ito na po ang tinatawag nating new normal. Sa lahat ng oras, dapat wag pa rin natin kaligtaan ang minimum safety standards. Una po, ang safety protocols. Palagi pa din maghugas ng kamay o gumamit ng hand sanitizer. Iwasang humawak sa mga surface na maaaring may tilamsik na galing sa bibig o sa mga bagay na hinawakan na ng ibang tao. Dapat po ay laging magsuot ng mask. Mahalaga ang safe distancing. May distansyang hindi bababa sa 1 metro bawat tao. Kailangan din iwasan ang pakikipagkamayan, ang pag-akap at ang beso-beso. Kahit nagpapapasok na ang ibang opisina, sana'y unahin pa din ang work from home hanggat makakaya. Obligasyon ng kumpanya na magbigay ng shuttle service para sa mga empleyado at hinihikayat naman po ang mga kumpanya na ipatest ang mga empleyado upang makasigurado na wala silang taglay na virus. Ito po ang mga pwede nang gawin. Pwede na po ang pang-individual na exercise sa labas ng bahay gaya ng walking, running, dancing, at biking sa loob lang ng GCQ areas. Hanggat maaari ay huwag muna magtipon-tipon. Kung hindi maiwasan, dapat ay hindi lalampas sa 10 tao. Muli, mahalaga ang safety protocols at safe distancing. Dapat pa din pong manatili sa loob ng mga bahay ang mga may edad na gaya ng mga senior citizen. Hindi rin dapat lumabas ang mga may sintomas ng sipon, ubo, trangkaso. Hindi pa rin po dapat lumabas ang mga bata. Pwede na po ang public transport pero dapat reduced load capacity o sa menos na kapasidad. Ang mga ito po ay ang LRT, MRT, PNR, mga bus, jeep, taxi, eroplano at iba pang inter-island vehicle gayong pwede lang bumiyahe mula sa lugar na naka-GCQ papunta sa naka-GCQ din. Pwede na din po ang tricycle, public shuttle, at mga transport network vehicle service gaya ng Grab. Sa mga pribadong sasakyan naman ay company shuttle, sariling sasakyan, bisikleta, motorsiklo at e-scooter. Pero sa anumang sasakyang pangmaramihan, kailangan pa rin ang reduced capacity at safety protocols and safe distancing. Ang mga eskwela ay pwede nang magpapasok sa college level pagkalipas ng September 1. Hindi pa din po pwedeng pumasok ang basic education na mula kinder hanggang grade 12. Ang government offices po ay fully operational na, gayong ang mga empleyado ng gobyerno ay papasok ng may alternatibong work arrangements. Ito po ang mga serbisyong pwede na nating magamit. Mga ospital, mga klinik at mga veterinaryo, grocery at supermarket, butika, self-service laundry, food delivery, gasolinahan, bangko, remittance at pawn shop, hardware, bookstore, school supplies at office supplies, baby care supplies, mga bilihan ng damit, water delivery, mga serbisyo ng gobyerno sa mall, bilihan ng pet food, mga services para sa computer at komunikasyon. Flower shop, tindahan ng mga laruan, pero sarado po ang mga play area nito. At ito naman po ang mga lugar na hindi pa natin pwedeng puntahan. Sinehan, mga bar at mga lugar pang videoke, palaruan, library at museum, resort at beach, mga lugar kung saan tayo nagpapaspa, masahe, facial, waxing, at iba pa, restaurant, at mga barberya. Kung susundan po natin ang mga guideline ng GCQ, mas madali nating madadaig ang COVID-19 at pwede tayong mag-heal as one. Maraming salamat po.